Okay, punta po tayo sa Google. Type po natin ang portal.office.com and then click the search button. Click use another account. Lagay po natin ang ating email address. Okay, click next. Okay, you are going to type or enter the password, your password, given by your advisor. Okay, click sign in. Okay, itatype natin yung ating current password. Ibig sabihin yung pong tinype natin kanina para makapasok dito, ulitin po natin yun. Tapos maglalagay po tayo ng new password natin na nagmula din po kay advisor. Wala po tayong ilalagay dito na hindi po nanggaling kay advisor. Okay, then i-retype natin siya para ma-confirm. Click sign in po tayo. Okay, we need more information. Click next. Ipili po tayo sa tatlo. Pwede pong authentication phone, authentication email, or security question. So, piliin po muna natin yung authentication phone. Set it up po tayo. Pili po muna tayo ng country or region. Siyempre tayo po ay nasa Philippines. So, hanapin po natin si Philippines dito. Okay. Click po natin to. And then, lagay po natin yung ating cellphone number. Click text, call, or adin po dyan sa dalawa ang gusto nyo. For example, text po tayo. Okay, so mag-iintay po tayo ng verification code. Magte-text po sila sa atin o sa inyo. Hintayin po natin yun. At yun po yung itatype natin dito kung ano po yung sinend nila. Ayan na, 207046. So, 207046. Verify, click verify po tayo. Ano po? Okay, so click po natin yung finish. Ayan. So, ibig sabihin po naka-sign in na po tayo. Then, pili po kayo kung gusto niyo po pong nakikita yung inyong account o hindi, no or yes. For example, yes po tayo. Ayan. Ito po yung nilalaman ng ating ng ating Office 365. So, yan po. Click lang po ninyo ng i-click. Yan po, marami pong maitutulong sa atin. So, that's all. I hope po marami tayong natutunan sa aking naibahaging tutorial video. At kung ikaw ay bago sa aking channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more videos. This is Ma'am Mayrin Kwanang. Thank you and God bless everyone.